Blessed morning po sa bawat isa. Lalo't higit po sa ating Panginoon. Mapagpala at mabiyayang umaga po muli dyan sa Pilipinas po. Dito sa UAE at saan man pong dako ng mundo tayo naroroon. Lalo't higit sa mga anak ng Diyos. Purihin po ang ating Diyos sa umagang ito. Maayos po ba yung audio ko? Hallelujah, maraming salamat po. At ang ating pong morning devotion ay nagmumula po dito sa Door of Faith Church, Sharjah, United Arab Emirates. Dito po sa UAE, sa Emirates po ng Emirate po ng Sharjah na sa pamumuno po ng Pastor Vito LaGuardia. Hallelujah, purihin po ang ating Diyos sa mga bagong pasok po sa live. Hallelujah. Tayo nga po muna ay sandaling manalangin bago po tayo mag-proceed sa ating awit din sa ating pong devotion. Hallelujah! Hallelujah! Glory to you, Jesus! Hallelujah! You are worthy to be praised, O Lord. We glorify and exalt your holy name, Father God. Hallelujah! Dakila kayo, O Diyos! Hallelujah! Tunay nga kayo po ang aming Diyos na makapangyarihan sa lahat, Diyos na mga Diyos, Hari na mga Hari, Panginoon. Hallelujah. Panginoon, maraming salamat po sa umagang ito, sa pribilehiyo muli na kami makarinig ng inyong salita at makapag-aral ng inyong salita. Ganun din po, maraming salamat po na binigyan niyo na naman po kami ng bagong magandang pag-asa, bagong umaga, bagong hininga, O Diyos. Hallelujah. Hallelujah. Lord, sa pag-aaral ng namin ng inyong mga salita, Lord, kayo nga po ang patuloy na manguna, O Diyos. Bigyan niyo po kami ng malinis na puso, handang humarap sa inyo ng may malinis na puso at isipan, O Diyos. Ano man po yung aming mga kahinaan, O Diyos, kayo nga po ang patuloy na magpalakas sa amin. At ano man po yung aming mga alalahanin sa umagang ito, tulungan niyo kami, O Diyos, na maisantabi ang lahat ng ito at ang mga salita niyo lamang po ang aming mapagtuunan ng pansin at mapag-aralan may sa pamuhay ngayong umagang ito, O Diyos. Hallelujah. Hallelujah. Lord, kayong patuloy na manguna sa aming pag-aaral na ito. Apart from you, O Lord, wala po kaming magagawa, Panginoon. Hallelujah. Hallelujah. Patuloy niyo pong lukuban ninyo banal na espiritu at banal na dugo ang bawat isa at ang inyong lingkod, O Diyos. Langisan niyo po ang aking mga labi, O Diyos. Hallelujah. Hallelujah. Kayo po ang patuloy na manguna sa aking buhay, O Diyos. Hallelujah. Wala po akong alam, Panginoon, kung wala po ang inyong pagsama, O Holy Spirit. Hallelujah. Patuloy kayo ang manguna. Kayong patuloy na mangusap sa bawat isa. Malaya po kayo makapaghayag ng inyong salita, O Diyos. Muli, Panginoon, maraming salamat. At isang magandang umaga po sa inyo. Ito po ang aming sama-samang dalangin na may malaking pasasalamat sa inyo sa tanging pangalan po ng inyong anak na si Jesus at ng banal na Espiritu. Amen. Hallelujah. Purihin po ang ating Diyos. At muli po, ako po si Sister Lottie at ang ating pong morning devotion ay nagmumula po dito sa Door of Faith Church, Sharjah, UAE, sa pangunguna po ni Pastor Vito LaGuardia. Hallelujah. Tayo nga po muna ay umawit sa ating Diyos. Hallelujah. Awitin po natin yung Fight the Good Fight of Faith. Yung ating pong aaralin sa umagang ito ay may connection din po dito sa Fight the Good Fight of Faith. Hallelujah. Sige nga po, kung alam niyo po yung awitin, sabayan niyo po ako. Hallelujah. Purihin po ang ating Diyos. Hallelujah. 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 Thank you, Lord. He gave His life that He might save you. He said He'll never forsake you.
light of faith. Don't be afraid. Jesus is right beside you. Fight the good fight of faith. Don't be afraid. He'll never leave you alone. Hallelujah. Sometimes you feel you can't go on. Just take his yoke upon his shoulder. Receive his peace now and forever. Fight the good fight of faith. Don't be afraid. Jesus is right beside you. The good fight of faith. Don't be afraid. Hallelujah. He'll never leave you alone. Isang pangako sa umpisa, mga kapatid. Hallelujah. Sabi po dito, kung yung mundo daw ay dito sa mundo ay pilit tayong ibinababa, pilit tayong ibinabagsak ng mundo, tatandaan po natin kung ano po yung ginawa ng ating Diyos sa atin. Hallelujah. Remember what the Lord has done. Yes, Lord, thank you, Jesus. Hallelujah. He gave his life that he might save you. He said, ano daw po? He'll never forsake you. Fight the good fight of Jesus is right beside you. Fight the good fight of faith. Don't be afraid. He'll never leave you alone. Hallelujah. Minsan pa nga po sa verse 2, sabi doon, kung minsan ay nararamdaman mo na hindi mo kayang magpatuloy, na yung bigat ng ating dinadala ay mas lalong bumibigat, ano po? Sabi ng Panginoon, just take his yoke upon his shoulder and receive his peace now and forever. Sige nga po, hallelujah, awitin natin. Hallelujah, hallelujah. Sometimes you feel you can't go on. Just take his yoke upon his shoulder. Receive his peace now and forever. Fight the good fight of faith. Don't be afraid. Huwag tayo matakot, because Jesus is right beside you. Fight the good fight of faith. Afraid, because dapat po, he'll never leave you alone. The good fight of faith. Don't be afraid. Jesus is right beside you. Fight the good fight of faith. Don't be afraid. Never leave you alone. Fight the good fight of faith. Don't be afraid. Jesus is right beside.
with you. Fight the good fight of faith. Don't be afraid. He'll never leave you alone. Hallelujah. Hallelujah. Salamat, O Diyos. Hallelujah. Salamat po, Panginoon, sa napakagandang awitin na ito, O Diyos, na lagi pong ipinapa-remind nyo sa amin, nire-remind nyo sa amin, Panginoon, na sa kabila ng ibinibigay sa amin ng dulot ng mundo na pilit kaming ibinabagsak, Panginoon, pero salamat sa patuloy nyong pagre-remind sa amin, O Diyos, na kayo lamang ay nandiyan, na lagi nyong inire-remind sa amin ang inyong ginawa, O Diyos, and binigay nyo po ang inyong buhay sa amin para kami ay maligtas sa aming mga kasalanan, O Diyos. At isa yung tiyak, mga kapatid, ang sabi ng Panginoon, He said He'll never forsake you. Hallelujah. At ang sabi pa, don't be afraid because Jesus is right beside you. Hallelujah. And He'll never leave us alone. Amen po ba? Hallelujah po rin po ang ating Diyos. Salamat po sa Panginoon at mapagpalang umaga pong muli sa ating mga kapatid. Tayo po ay mag-uumpisa na sa salita ng Panginoon. Samahan niyo po ako makipagbukasan sa aklat ng Santiago, chapter 1, verse 3 to 4. Actually, tatlong verse po ito. Ano po? At ang theme po natin ay How God Tests Our Faith. Ano po? Paano nga po ba sinusubok ng ating Panginoon yung ating pananampalataya? Hallelujah. Sa Santiago chapter 1 verse 3 to 4, sa Hebrews chapter 11 6 and unang Pedro chapter 1 verse 6 to 7. So doon muna po tayo sa James or sa Santiago chapter 1 verses 3 to 4. At ang sabi po sa 3, dapat ninyong malaman na nagiging matatag ang inyong pananampalataya sa pamamagitan ng mga pagsubok. At sa verse 4, at dapat kayong magpakatatag hanggang wakas upang kayo'y maging ganap at walang pagkukulang. Purihin po ang ating Diyos. At sa Hebreo chapter 11 verse 6, sa Hebreo chapter 11 verse 6 or sa Hebreo chapter 11 verse 6, ano po? Hindi maaaring kalugdan ng Diyos ang walang pananampalataya sa Kanya sapagkat ang sinumang lumalapit sa Diyos ay dapat sumampalatayang may Diyos at Siya ang nagbibigay ng gantimpala sa mga humahanap sa Kanya. Hallelujah! At sabi naman po doon sa unang Pedro, chapter 1, verses 6 to 7, ay basahin po natin sa English, ano po, 1 Peter, chapter 1, verse 6 to 7. Sabi po doon sa verse 6 ay, In this you rejoice, though now for a little while, if necessary, you have been grieved by various trials. Sa 7, so that the tested genuineness of your faith, more precious than gold that perishes, though it is tested by fire, may be found to result in praise and glory and honor at the revelation of Jesus Christ. Hallelujah! Purihin po ang ating Diyos. Hallelujah sa kanyang mga salita. Hallelujah. At bilang introduction po, sabi nga po doon sa aklat ng Mateo, chapter 9, verse 29, according to your faith, it will be done unto you. Amen po ba? According to your faith, it will be done unto you. So the question, mga kapatid, ay what are you expecting God to do in your life? Ano po? Ano nga po ba yung ine-expect natin na gagawin ng Panginoon sa ating buhay? Ano po? At meron po pala na ganito na ang Diyos ang nag-establish at ang tawag dito ay yung through or the law of expectation. Yung mga kapatid, yung nakukuha natin ang mga gusto nating makuha, yung nagagawa natin ang mga gusto nating magawa, yung nakikita natin mga gusto nating makita at napupuntahan natin yung mga gusto nating puntahan and we inevitably accomplish what we expect that we are going to accomplish. Ano po? And ganun din po sa Bible, there is this law called the law of faith. Ano po? Ano naman po yung sa the law of faith? You just have to choose to believe.
Amen po ba? You cannot, but God can. Ano po? Usually, we can't believe, pero ang Panginoon, kayang-kaya ng Panginoon. Amen po ba? Kaya ng Panginoon para sa atin kung tayo ay mananiwala at mananampalataya sa Kanya. Amen po ba? Usually, minsan nawawalan tayo ng tiwala, nawawalan tayong pananampalataya na kung ikaw ay isang magulang, ay hindi mo kayong magpaaral ng iyong anak dahil ikaw ay kapos sa pinansyal. Pero mga kapatid, kung hindi mo kaya, kaya ng Panginoon yan para sa'yo. Have faith. Manampalataya ka lang. Kung ikaw ay isang estudyante, hindi mo kayang mag-aral. Have faith, mga kapatid. Dahil ang Panginoon, kaya niyan para sa'yo. Gagawin niya yan para sa iyo. Amen po ba? Hindi mo kayang magkaroon ng, hindi mo kayang mapagtagumpayan yung epekto ng dala na problema ng mundo or ano man yung pinagdadaanan mo. Ano po? Ano man yung mga kasalukuyang sitwasyon na pinagdadaanan natin. Have faith. Kasi kaya ng Panginoon ito para sa atin, mga kapatid. Amen po ba? So, hindi mo kaya na kung ikaw ay isang magulang ay hindi mo kayang ituwid ang iyong anak, nahihirapan ka na ituwid siya, disiplinahin siya. Mga kapatid, have faith, kaya ng Panginoon 'yan para sa iyo. Amen po ba? Hallelujah. Sa doon nga po sa una nating binasa kanina sa James chapter 1 verse 3 or sa Santiago chapter 1 verse 3. Sabi doon, sapagkat alam ninyong nagdudulot ito ng katatagan sa inyong pananampalataya. Amen po ba? That faith that will make us mature and complete in Christ until the day of His coming. Amen po. And that faith that will endure to the end, holding on the Lord Jesus Christ and His teachings, whatever happens. Hallelujah. At ang aaralin po natin, meron po ako ditong apat na puntos ang layunin po ng pagsubok. Kasi nga how God tests our faith. Ano po? So may layunin po yung pagsubok sa ating buhay, mga kapatid. Kaya nga sabi doon sa James or sa Santiago yung binasa natin, yung key verse natin na chapter 1 verse 4, kaya tiisin ninyo ang mga pagsubok upang maging ganap at walang anumang pagkukulang ang buhay ninyo. Mga kapatid, magpatatag sa ating buhay at pananampalataya sa Diyos. Be mature and complete, ganap at walang pagkukulang. Amen. Hallelujah. So, God tests our faith, una po, through difficulties. Yung mga pagsubok, paghihirap natin, ano po. Sinusubok tayo sa pamamagitan ng mga mahihirap na pinagdadaanan natin na sa buhay or sitwasyon, ano po. Kahit ano pa yung mahirap o pinakamahirap na sitwasyon sa buhay. And the trials or problems, pressures, or the tough circumstances, all the stresses of life, ano po. So, tayo po ay sinusubok ng Panginoon dito. Sabi nga po doon sa unang Pedro chapter 1 verse 6 to 7, ito'y dapat ninyong ikagalak. Aba, hallelujah. Imagine nyo po, kung sinusubok po tayo, kung tayo po ay nakakaranas ng mga paghihirap, ng pagsubok, anumang klase iyan mga kapatid. Ang sabi doon sa unang Pedro chapter 1 verse 6, ito'y dapat ninyong ikagalak kahit na maaaring magdanas muna kayo ng iba't ibang pagsubok sa loob ng maikling panahon. Maikling panahon lang ang sinasabi ng ating Panginoon dito. Kaya magalak tayo. At sabi po doon sa verse 7, ang ginto, bagamat nasisira, ay pinapadaan sa apoy upang malamang kung talagang dalisay. Hallelujah. Ganon din naman ang inyong pananampalataya na higit na mahalaga kaysa sa ginto, ay sinusubok upang malaman kung ito'y talagang tapat. Sa gayon, kayo'y papupurihan, dadakilain, at pararangalan sa araw na mahayag si Hesukristo. Hallelujah. Mga kapatid, nothing ever happens by accident, mga kapatid. Ano po sa atin? Lalo tayo ay mananampalataya ng ating Panginoon. Amen po ba? Lahat po finilter yan ng Panginoon para sa atin. Napagtagumpayan na po ito ng Panginoon. Amen po ba? Alam ni Lord ang nangyayari sa ating buhay at tapos na pong maisulat ng ating Panginoon ang ating buhay. Amen po ba? Napagtagumpayan niya na, kaya mapapagtagumpayan din natin. Hallelujah. He can allow and disallow things in you.
Everything has a great purpose of you, for your good, mga kapatid. Hallelujah. So, we live in a broken world. A lot of problems we bring on ourselves and things like that. A lot of problems other people bring on us. And we're innocent victims. Di po ba? Minsan, ang mga problema dahil na rin sa gawa natin, we commit a lot of wrong choices in life. Minsan na talagang, or kadalasan, aminin natin o hindi, yung mga problema kadalasan ay nakukumit din natin, gawa din natin. But the Lord is always on to the rescue. Amen po ba? When we come humbly before Him and ask for help. Amen? Example na lang po sa buhay ni Joseph, mga kapatid. Hallelujah. Hindi ba alam ito ni Lord yung nangyari kay Joseph? Yung nireject siya ng kanyang mga kapatid dahil sa pagsiselos? Almost murdered by his own brothers? Ano po? Sold as a slave by his brothers? Napagbintangan siya, nalimutan? Amen po ba? Pero ang sabi ng Panginoon sa James or sa Santiago 1:2, mga kapatid, magalak kayo kapag kayo dumaranas ng iba't ibang uri ng pagsubok. Amen. Hallelujah. Tatandaan po natin yan, mga kapatid, walang pagsubok na hindi po natin kakayanin dahil lahat po ng ibinibigay sa atin ng Panginoon ay ayon lamang po sa ating makakaya. Yan po ang isang tiyak at napakabuti na ginawa sa atin ng Diyos. Hallelujah. At yung pangalawa po, God tests our faith through demands. Ano po? Sinusubok tayo sa pamamagitan ng mga utos. Minsan ang test ay in the form of demand or utos o may hinihingi ang Lord sa atin. Amen po ba? Na sumunod tayo. At minsan mapapaisip tayo dahil ito ay mahirap or kung hindi man, ito ay imposible. Pero alam natin sa Panginoon, lahat ay posible. Amen po, walang imposible sa Panginoon. So, ang example na nga lang po, tulad nga po nung sinabi ko kanina, He can allow or disallow. Ang Panginoon, may ia-allow siya at hindi ia-allow na mga bagay sa ating buhay na mangyari. Kasi may mga great purpose yan, mga kapatid. Sabi nga, when Abraham was instructed by God to move into a place where he has idea of the place, it was difficult, but Abraham followed. Yun po yung nasa Genesis chapter 12 verse 1. Hindi na lang po natin basahin, mga kapatid. At sabi naman po dun sa Genesis 22 verse 2, when Abraham was instructed by God to offer Isaac as his offering, mga kapatid, it was difficult to follow, pero si Abraham ay sumunod pa rin. Amen po ba? He knows God kasi alam na Abraham kung ano ang Panginoon at sino ang Panginoon. Amen po ba? Na hindi, alam niya na hindi siya uutusan ng Panginoon kung siya ay mapapahamak. Amen po ba? Siguro naman po, lahat sa atin, alam ko naman po, lahat sa atin ay kilala natin ang ating Panginoon na pinaglilingkuran, ang Panginoon na ating sinusunod. Amen po ba? At yun nga, sa Hebrews 11, chapter 11, verse 8, by faith, Abraham obeyed and went. Ano po? Sumunod siya at nanampalataya. Amen po ba? At sabi pa nga dun sa si Peter, with his impulse attitude, nung makita niyang nasa ibabaw ng tubig ang Panginoong Jesus, sakay sa isang bangka, ang sabi niya, Panginoon, kung talagang ikaw nga iyan, papuntahin mo ako diyan sa kinaroroonan mo sa ibabaw ng tubig. Sabi ni Lord, come, halika. So, saan mo maririnig ang tinig ng Lord, mga kapatid? Saan natin maririnig yung tinig ng Panginoon? Ang demand ng Panginoon, ang utos ng Lord, saan po ba natin ito makikita, mga kapatid, sa ating Biblia? Amen po ba? Sa Bible, yes, sa Bible lang po natin ito makikita at maririnig. Kaya mga kapatid, I urge you, encourage you everyone to read our Bible daily and meditate it. Amen po. So, kung kapag narinig na natin na nangungusap ang Panginoon, gawin na natin ito, mga kapatid. Amen po ba? At yung pangatlong puntos, mga kapatid, ay God tests our faith with our money or finances. Ano po? Sinusubok tayo ng Panginoon sa ating kaperahan o sa ating mga tinatanggap. Ano po? Sinusubok tayo sa ating mga hinahawakang pera, ang pera o possession. Ano po?
ang madaling makapagsasabi kung ano ang ating karakter o gaano tayo kalalim sa ating pagsunod sa Panginoong Hesukristo. Example po, ano po? Madamot pa ba tayo sa pagbibigay o pagbabalik ng inyong tinatangkilik sa tinatangkilik natin sa Panginoon? Like sabi nga po sa ikalawang Korinto, chapter 9, verses 6 to 8, give generously and cheerfully. Amen po ba? Masaya tayong magbigay, generously and cheerfully. Matapat ka ba kay Lord? Matapat po ba tayo sa Panginoon o palagi lang natin siyang pinagdududahan sa pagbibigay sa tuwing makakaroon tayo ng pagbibigay sa Panginoon? Sabi nga po sa Malakias chapter 3 verse 10, ano po? Isa po yan, sinusubok po tayo ng Panginoon dito. Is a test of our faith and a test of God's faithfulness in His Word. Kasi nung sabihin ng Lord, subukin ninyo ako sa bagay na ito, kung hindi ko buksan ang mga bintana ng langit at ibuhos sa inyo ang mga masaganang pagpapala. Amen po ba? So meron po bang direct na kaugnayan ang ating pera sa ating espiritualidad? Our money and our spirituality, ang sagot, yes po, meron po. Sabi nga po sa Lucas chapter 16 verse 8, kaya kung hindi kayo mapagkakatiwalaan sa mga kayamanan ng mundong ito, sino magtitiwala sa inyo ng tunay na kayamanan? Di po ba? Yun ang sabi sa Lucas chapter 16 verse 11. Money is a world wealth or possession, mga kapatid. Pag-aari dito yan sa lupa, maliit man yan o malaki. But spirituality is our relationship with our God. Things in heaven, mga bagay sa doon sa langit, amen po ba? It is also produced treasures in heaven. Wealth in heaven. Nakasulat din po yan sa Mateo chapter 6 verses 19 to 21. Ito po ang tunay na kayamanan. Amen po ba? In other words, if di tayo mapagkatiwalaan ng kayamanan dito sa lupa, paano tayo mapapagkatiwalaan ng kayamanan sa langit na bayan? Na naandoon ang tunay nating kayamanan. Hallelujah! Sana po ay atin po itong naiintindihan, mga kapatid. At ang pang-apat po, dito po ay 158 na, dyan yata po ay 558 po ba? So, hingi lang po ako ng kaunting minutong extension. Sa ikaapat po na puntos, ito po yung huli, God tests our faith through delays. Yung minsan tayo ay nananalangin sa ating Diyos and we're expecting na tayo ay agad sagutin, pero usually inaantala. Ano po? Sinusubok tayo ng Panginoon dito sa pamamagitan ng mga pagkaantala or paghihintay. Paghihintay sa mga tugon ng Diyos sa ating dalangin. Paghihintay sa pagkaantala sa mga bagay-bagay sa buhay natin. Paghihintay po na makabalik tayo sa normal, though we are living like a new normal kung tawagin. Pero kung tayo po kadalasan ay pumupunta sa mga establishment or kung papasok tayo sa eskwelahan or sa opisina, meron pa tayo mga mask, may mga social distancing. Amen po ba? So, there is a great purpose. May example din po ito, yung buhay po ni Noah. Ano po? Example, life of Noah was also a lot of waiting. Napakadami pong paghihintay at delay doon kay Noah. Noah's ark is almost 80 to 100 years in the making, mga kapatid. Noah's waiting to rain for 7 days and no idea, no clue when the rain is. Amen po ba? Kung kailan darating. Noah's, nung umulan, nag-flood, nagbaha. 40 days non-stop of rain. Pero nung siya ay nanalangin ng rain, pitong araw, wala tayong idea. Pero nung umulan, bumaha, grabe po yung baha, nag-non-stop yung baha, nasa 40 days. Tapos, nag-intay ulit si Noah nung bumaha na mag-subside yung tubig. So, nasa 370 days or 12 months bago po nag-subside or naalis yung baha. Amen po ba? It took a lot of patience and faith in Noah's heart to believe God. Sana po ganun din po tayo, na makaroon po tayo ng mahabang pasensya at pananampalataya
sa ating mga puso at maniwala tayo sa Panginoon. Dahil ang Panginoon lamang po talaga ang may alam ng lahat. Amen po ba? At bilang conclusion po, ay ngayon po na discuss po natin, na aral po natin na yung apat na layunin po ng how God tests our life ay yung through difficulties, through demand, through money or lack of resources, or through delays. Yun po yung apat. Ano po? O pagkaantala sa sagot ng ating mga dalangin. Mga kapatid, just patiently wait and lawakan po natin ang ating faith habang tayo po ay naghihintay. Amen po ba? Alam natin na lahat po ng timing, ang timing ng Panginoon ay napaka-perfect. Amen po ba? Pag sinabi pong lahat, walang exemption doon, lahat ng bagay, perfect po ang timing ng Panginoon, at the same time, yung ating faith, palaguin natin, mga kapatid. Kaya dalangin ko po sa umagang ito, mga kapatid, na mas yung lumakas ang ating pananampalataya, mas lumago ang ating pananampalataya, mas lumalim yung ating pananampalataya habang tayo ay sinusubok ng Panginoon, habang tayo sinusubok sa difficulties, sa mga pagsubok, sa utos ng ating Panginoon, sa pagsunod sa Kanya, sinusubok tayo sa pera, sinusubok tayo sa pagkaantala. Oh, hallelujah, tulungan po tayo ng Panginoon. Patuloy po nating palakasin ang ating pananampalataya at pagtitiwala sa Panginoon. And magagawa po natin ito through prayer. Prayer is the best weapon of everything, mga kapatid. Pray for the body of Christ for increase and strengthen our faith, mga kapatid. So, purihin po ang ating Diyos. Nawa po ang ating pong napag-aralan ay magrema sa ating puso at isipan, at hindi po natatapos sa umagang ito yung ating devotion, kundi maisapamuhay po natin araw-araw. So, purihin po ang ating Diyos. Maraming salamat po. Tayo po ay manalangin. Hallelujah. Glory to you, Jesus. Purihin kayo, aming Ama. Hallelujah. Panginoon, salamat po sa inyong mga salita. Salamat po sa inyong mensahe sa umagang ito, O Diyos. Salamat po sa inyong mga pangungusap sa amin, Panginoon. Hallelujah. Damang-dama po namin, Panginoon, yung mga bagay na ginagawa niyo sa amin, O Panginoon. Kaya naman, Lord, dalangin namin, tulungan niyo po kami na mas lumawak, mas lumalim, mas humaba, Panginoon, yung aming pananampalataya sa inyo, habang kami ay naghihintay sa mga pagkaantala, habang kami ay sinusubok, Panginoon, ng mundo, habang sinusubok niyo kami sa mga finances namin, O Diyos. Hallelujah. Lord, alam namin na may great purpose ka kung bakit nangyayari ang lahat ng ito. Napagtagumpayan niyo na po ito, Panginoon. Kaya alam namin, Lord, mapapagtagumpayan din namin ito. Kaya naman, Lord, dalangin namin, tulungan niyo kami na mas humaba pa po ang aming paghihintay, ang aming faith sa inyo, O Lord. Tulungan niyo kaming lumago at lumalim, Panginoon. O Holy Spirit, tulungan niyo kami, O Diyos. Hallelujah. Hallelujah. Dahil kung kami lang sa aming gana, Panginoon, hindi po namin magagawa ang lahat ng ito kung wala po ang inyong pagsama, O Diyos. Hallelujah. Salamat, Panginoon. Salamat din po, Panginoon, sa inyong mga anak, ang aking mga kapatid sa inyo, Panginoon, na sumama po sa live na ito, at sa mga makikinig pa po, O Diyos. Lord, kayo ang nakakabatid po ng kalalagayan nilang lahat, naming lahat, Panginoon. Hallelujah. Kaya naman, Lord, kayo ang patuloy na gumawa, kumilos sa aming mga piping dalangin, O Diyos. Kayo ang malayang makipausap sa aming buhay, O Diyos. Hallelujah. At patuloy na pag-iingat sa maghapon po, sa mga papasok po sa trabaho, O Diyos, sa eskwelahan, Panginoon, kahit mga nasa bahay man ito, Panginoon. Lord, patuloy na pag-iingat, pagsama nyo ang aming dinadalangin sa araw na ito, sa umagang ito, Panginoon. Patuloy na pagsama nyo, pag-iingat, ilayo kami sa anumang kapahamakan at anumang sakit, O Diyos. Hallelujah. Hallelujah. Oh, glory to you, Jesus. Hallelujah. Glory. Hallelujah. Hallelujah. Tulungan nyo kami, O Diyos. Hallelujah. Hallelujah. Maraming salamat po, Panginoon, sa umagang ito, sa napakalaking pribilehiyo, O Diyos. Pinagpapala ko po ang inyong mga anak, Panginoon. Hallelujah. Oh, hallelujah. Muli, Panginoon, maraming salamat. Ito po ang aming sama-samang dalangin. At may malaking pasasalamat po sa inyo. Sa tanging pangalan po ng inyong anak na si Jesus at ng banal na Espiritu.
ang lahat po ng anak ng Diyos ay magsabi ng Amen. Hallelujah! Maraming salamat po mga kapatid. Purihin po ang ating Diyos. Purihin po ang Panginoon sa buhay ng bawat isa. Muli po, isang mapagpala at mabiyayang gabi, umaga, dito po sa Door of Faith Church, Sharjah, UAE. Hallelujah to God be all the glory po. God bless po.